Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo rito nga Isuzu Highlander. Ito guys, ang problema nito, pag nag-park light, nagbi-blink yung pinaka-ilaw niya. Ito guys. Ganito yung park light niya. Pag nag-park light ka, nagbi-blink siya ng ganon. Yan. Tapos ang headlight, nagkukurap-kurap siya, kaya lang minsan lang. Kasi pag headlight kasi guys, ang gagawin ng alternator, hahabulin niya yung pinakakarga para kumarga siya at hindi malobat ang pinaka-battery pang nag-load ka. Yan. Di bali, madalas siya guys, sa park light lang. Ito yung may-ari. Ma'am, kailan niyo po napansin yun, ma'am? Naiya si ma'am. Hindi, sabihin niyo lang, ma'am, kung anong-ano, blink ka. Face mask ako. Okay. Naiya si ma'am eh. Sir, saan pa kayo galing, sir? Dito lang sa Tarosa, pero siya Batangas. Ah, di ba? Di bali kayo, ma'am? Galing Tuwi, Batangas. Batangas, yan. Naiya si ma'am eh. Kasi si ma'am kasi nag-message sa akin na nag-send siya ng pinaka-video sa messenger ko. Ito yung pinakita niya, tsaka yung likod. Nagbi-blink siya. Then guys, papakita ko sa inyo. Naya si mami. Then guys, i-start ko. Then guys, pag ganyan ang problema, may problema yan guys sa alternator. Yan guys, mapakita ko sa inyo. Ang park light. Yan guys, nag-blink siya. Yan, kitang-kita naman sa video. Like, i-rep mo nga ng konti. And guys, ang nangyari sa kanya, lalo siya nag-blink. Headlight brake. And guys, pati yung headlight niya, nag-blink din. Kaya lang, hindi masyado. Ang pinaka malakas mag-blink, itong pinaka park light. Sige, Rick, pakapatay mo na, pati load. And guys, pag ganyan ang problema, alternator yan. Try na ni mga. Di bali, alternator ang pinaka problema niyan kasi pag ni-rev siya, lalo siyang nagbi-blink. And guys, papakita ko sa inyo. Yan ito guys, yung alternator niya. Pag ganyan ang problema guys, carbon brush lang yan. Yan. Ang gagawin natin dito, pwede naman natin dukutin to. Tatanggalin natin tong cover. Mailalabas na natin yung pinaka carbon brush niyan. Pero mas maganda guys na tatanggalin na natin para malinis na rin natin yung pinaka-rotor niya. And guys, papaklasin namin itong alternator na to. Hindi ko na ipapakita yung pinaka kung paano magbaklas kasi masyadong kakain tayo ng oras. Pakita ko na lang guys mamaya pag natanggal na namin yung alternator. And guys, nakalasin namin yung alternator. Bago natin baklasin, testing muna natin. Guys, kompleto na ako ng mga sakit na yan. Ito guys, ang alternator na to, IC type to. Sir, may problema talaga sa loob. Kasi putol-putol ang ano niya. Okay, sa babaklasin namin yung pinaka-loob nito, pero unahin natin yung carbon brush. Yan. Kasi, para makita natin yung pinaka-carbon, kung mahaba ba siya o maiksi. Sana guys, carbon brush lang para hindi na gumastos ng malaking may-ari.
mga cross pin, ganyan din ang IC. Para isang IC niya. Isa sir, marumi lang. Ayan guys, medyo maiksi na. Yan, marumi na rin. Baklasin natin. Pero sir, umaabot pa ito. Kasi wala pa naman siyang sunog eh. Guys, okay pa naman yung ano niya, yung stator. Yung tire niya, wala namang putok. Yan, kasi pang may putok yan, nangitim yan. Yan. Testing natin sa testing ako para sigurado. Inisa natin ng konti para kumunta. Guys, testing natin sa maiwag akong testingan. Ayan, voltage regulator, ginawa akong 220. Ganito guys, pag grounded, ganito ang tunog. Pero pag buo yung diode, dapat magpuputol-putol yan. Yan. Yan guys, putol-putol. Pero pag grounded, ganito ang tunog niya. Yan. Pag buo ang diode, ganito ang tunog niya. Sir, naririnig mo? Now. Yan, ibig sabihin, buo yung diode niya. Yan guys, buo yung stator, buo yung diode. Ayan, dito naman tayo sa rotor. Sir, ayan sir. Ang dumi. Yan, putol-putol din ang ano niya. Yung malinis, marumi. Kaya ang gagawin natin dito, sir, nilinisin muna natin to, tapos bubuin muna natin. Ngayon, titingnan natin kung anong pagbabago. Na. Hey guys, pakita ko sa inyo kung paano mag-testing ng rotor. Yan, positive, negative. Yan, dito natin nilalagay. Yan, dapat nagpipild siya. Yan. So, ibig sabihin na buo yung rotor, sir. And guys, ang gagawin ko rito, liliyahin ko to, tapos lilinisin muna namin. Yan, pati itong karton niya, apok ka naman eh. Yan, mahaba pa yan. Pero ang gagawin namin niya, para sigurado, papalitan ko na rin. Para yung mas mahaba na talaga, para wala tayong pag-isipan. Makita ko lang guys, mamaya pag nalinisan ko, natitestingin muna namin. So yun guys, okay na. Yan, napalitan na natin ng carbon brass. Yan. Ito guys, pag nagpapalit kayo ng carbon brass, pag tinanggal nyo yan, kailangan tandaan nyo rin lahat ng tornilyo. Di bali yung isa, dalawa, ang tatlo. Ito yung pinaka, ano eh, wala na, putol na yung pinaka tornilyo niya, kaya hininang na lang namin. Yan, tapos pang-apat to guys, yung galing ng stator. Yan, galing yan dito. Yan. Dito yan guys. Tapos ito guys, nalinisan namin yung alternator, yan, pati yung rotor, malinis na. Yan. Ngayon guys, assembly na natin. Kakabit na natin yung pinaka-carbon niya at saka yung IC. Yan, sasalpak na natin. Dito nyo guys, malalaman kung maiksi ang carbon o mahaba pa. Kailangan nyo guys, yan, lumalaban. Yan. Kasi pag nilubog nyo yan at mistop siya, ibig sabihin maiksi na yung carbon yan. Yan, lumalaban guys. Yan, mahaba yung carbon yan. Tapos guys, ito, itakabit natin itong tornilyo dito sa ibabaw.
Tapos guys, kailangan lagyan natin ng body ground yung pinaka-IC. Ayan. Make sure lang guys na masikip lahat para hindi siya mag-close contact. Tapos lagay ulit natin ito. Para hindi siya lumaylay. Ayan, adjust na lang natin yun. And guys, syempre iikot natin para baka mamaya may sumayad. And guys, walang sayad. Ayan. Tapos guys, ikabit na natin yung pinaka bomba para sa hydrovac ng preno. Ayan, kabit natin itong goma. Importante yan kasi pag hindi na ikabit yan, tatagas ang langis niya. Tapos guys, lagyan natin ang konting grasa para in case na manipis itong pinaka goma, meron pa rin sa kanya mag-sisil na hindi lalabas ang langis. Ayan, grasa. Tapos guys, kabit natin yung pinaka-bomba. Bali-bali guys, ito, nasa ilalim yan. Kailangan guys, ikakabit natin lahat para makita natin kung anong pagbabago pag tinesting natin yung pinaka-alternator dito sa testing. So guys, ang alternator na to, 70 amperes to. Salpak din to sa Isuzu Crosswind, kaya lang mas modelo lang yan. Guys, testing natin. Testing muna natin kung maingay. Yan, ibig sabihin guys, malakas yung pinaka-bomba ng hangin. Ayan, kabit mo na yun. Ayan. Yes, testing natin. So guys, yung pinaka-indicator, dapat mamatayan. And guys, cancer, hindi na siya putol-putol. And guys, hindi na siya putol-putol. Dati pala yung karga niya 14. Load na natin. And yung pinaka-ilaw niya, hindi siya kumukura. Sir, no? Hindi na may kumukura. And guys, okay na. Okay na natin load. Yan, kanina kasi guys, gumagano ganyan. Nasabi ba ganyan kanina? Yan. Ngayon, hindi na. Okay na siya. Tapos ito guys, 14. Yan. Ito yung battery indicator. Patay ang battery indicator. Ulitin natin yung pinaka-indicator. Guys, namatay. Dapat guys, tulad ng kanina, dapat pag nakakabit na yung alternator tapos tinaandar natin, dapat hindi nakukurap yung pinaka-perfect niya. Pakita ko lang guys mamaya kung may kabit na namin at testing na namin. A few moments later. So yun guys, okay na, naikabit na natin yung alternator. Yan.
And guys, testing natin. Pero guys, bago natin testing, syempre, kabit muna natin yung pinaka-battery. Rek, kabit mo, Rek. Gaya na lagi kong ginagawa, guys, negative. Tatanggalin nyo yung negative para in case na dumikit yung pinaka-yapi nyo dito, tulad nito, guys. Pag dumikit sa body, hindi siya i-spark. Kasi pag hindi nyo nabunot yan, pwedeng magbaga yan. At pag hinatak nyo, mapapaso kayo. Maaari pang pumutok yung pinaka-battery. Sige, Rek, kabit mo. And guys, don't skip the ads. Rek, kabit mo yan, no? Diyan lang tayo kikita sa ads. And guys, kanina, ito pag pinarklate natin, kumukurap-kurap. And guys, ngayon, testing natin. And guys, ito yung pinaka-battery indicator. Dapat pamatay yan. And guys, patay na. And guys, ipa-park light natin. Yan. Testing natin doon. Kumukurap. Rek, arep mo. And guys, kanina, pag nire-rev siya, kumukurap-kurap siya ng ganyan. And guys, okay na. Headlight. Okay na, guys. And guys, okay na. Tapos ito guys yung pinaka voltmeter. Yan, 14 siya. Yan, aircon. And guys, maganda pa yung pinaka charging niya, maganda pa yung alternator niya. And guys, maraming salamat sa mga customer natin na mga taga Patangas. Kaway-kaway. Wait, patay mo, wait, yan ang makina. Pati ilaw, no? Kaway. Sa mga taga Patangas. Yeah. Mama, kaway at shoutout kayo. Kasi ma'am, kanina nahihiya eh. Ngayon okay na siya. Okay na ako kayo. Labigla daw siya eh. Ma'am, shoutout kayo sa mga kakilala nyo. Kapatid nyo. Ma'am, shoutout kayo sa mga kakilala nyo. Ayun, sigaw ko lang, guys. Ma'am, shoutout ka sa kapitbahay mo. Shoutout sa kasamahan ko sa barangay. Nagdala ako. And guys, maraming salamat sa inyo, ma'am. Sir, maraming salamat din kayo, ma'am. Pakisabi po sa kapatid nyo, maraming salamat sa kanila. At saan pa sila, sir? Saan lugar sila ngayon? Sa Singapore. Ah, Singapore. Ano yun, sir? Napanood nila ako ron. Ibig sabihin, guys, nakakarating na ako na ibang bansa. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinir kong bagong video kung paano mag-diagnose na alternator ang sira. Pag mga nagkukurapan yung mga ilaw nyo, lahat, testing nyo muna yung alternator para tingnan nyo yung pinaka-charge niya, kung maganda siya. Kung 14 volts siya, okay siya. Pero pag mga, pag 14 volts naman na kumukurap-kurap yung mga ilaw nyo, check nyo yung mga body ground niya. Minsan kasi guys, sa mga body ground o mainline, may corrosion lang siya. Maraming salamat guys. Yeah.